Mas mababang presyo ng gulay, bigas, prutas, rekado at iba pang lokal na produkto ang alok sa kadiwa ng Pangulo sa loob ng Camarines Sur Police Provincial Office, Camp Colonel Juan Quirobin Miranda, Concepcion Grande, Naga City. Kaninang umaga ng formal itong ilunsad ng CAMSUR PPO, katuwang Department of Agriculture Bicol at iba't ibang kooperatiba sa naturang lalawigan. Ayon sa tagapagsalita ng CAMSUR PPO na si Police Captain Lisa Jane Altesa, layunin nilang palakasin ang direktang koneksyon ng mga lokal na magsasaka at mga mamimili kaya binuksan nila ang kampo para sa nasabing proyekto. Yaon niniligdi sa tuyang kampo para po mag-serve talaga sa tuyang, makulang sa tuyang mga kapulisan. Kundi pati man po sa mga kababayan ta na lalo na itong mga harani lang digdi sa tuyang kampo, pwede man po sila magdigdi para po magbakal kayo ng mga baratong, mga barakalon, mga konsumo na mahiling tango niya na nakalatag nga ni digdi sa tuyang kampo mo. Dumalo rin sa aktibidad ang DTI at DOLE Camarines Sur. Bubuksan ang kadiwa kada ika-15 at ika-30 ng buwan. Subalit malaki raw ang posibilidad na gawin na ito kada linggo, lalo na kung marami pa ang mga kooperatibang dadalo. Dahil na kayo po nga na magduman sa mga market para magbakal kang mga pangangaipon ninda na lalo na yung mga gulay, mga prutas, mga bagas, asin mga rekado, yaon na po, dinara na po. Through the kadiwa ng Pangulo, dinara na po dito sa tuyang kampo. Ang kadiwa ng Pangulo ay pangunahing programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong isulong ang mura at dekalidad ng mga produktong pang-agrikultura. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.